hold on. I'm gonna need a little time. Sometimes when you're kind of it's gonna be with Hello, Manay Agnes Fernandez. Oh, Manay Agnes Romanco. Killer, Cancer, pero VIP. Sana, Manay Agnes. Sige, may club shout out mga manay. Shout out din, Manay Agnes. I'm sure I don't 7:13 p.m. Nagyan. Ano ba kung nakikita tayo? Bakit andito ng ating ano? Yung ating Manay Eric, big love shout out Manay Eric. Good evening, Michael Campbell, big love shout out. Thank you, Michael. Thank you, Manay Eric. Manay Threat, ano na? Manay Eric, okay lang din. Magayon pa rin, Manay Eric. Magayon-gayon pa man. Magayon-gayon. Nag-live ka ba kanina? Parang hindi ako naikot din na. Bro, Michael, may gamit shout out. Sabi Manay Eric. Natatakot yung pangalan ni Killer. Shout out to Steve. Sabihin. Magayon ako. Cut. The best music. Pinawisan lamang ako. Sino yung Chaba ako? Yung single ko ba, Chabi? Chabi. Ayan, Marie Eric. Okay ba? Okay. Pa rin. Tulputong pa rin ako dyan. Ayan. Wala may problema dito. Cut. The best. Wait lang.
Putol-putol pa rin na, Eric. Ma'am Alia Villar, DR, may galop shout out. Salamat sa natin. Wala, putol pa rin. Putol-putol pa rin. Putol-putol pa rin. May problema nga eh. Makusugod ang volume mo, sabi ni Dos. Yun. 1, 2, 3, let's go! Lakas daw ng volume ko, sabi ni Dos. Nagre-reklamo. Ay, taga. Ano gawin natin? Ayaw ka naman. Si Dos nakamit sila. This is UK Eldro Cut. Bakit kaya? Ma'am Amelia, may galap shout out. Good evening po, Ma'am Amelia. Nabilao ka. Nabibilao ka daw kumano ni Eric, sabi ni Dos. Ay, agoy, kapang. Bakit? Gagawin ko dito. Ano gagawin ko naman? Eric. This is UK Eldro's Cut. The best music. Parang ako lang ako. Sana all, Eric. Best music. Alay kong pagmamahal. Bluetooth.
Agoy tabang, bakit ganito? Mag-end na muna siguro si Stress. Ginawa ng mga mahal